Ngayon, magluluto po tayo ng isang simple but very delicious dish, ang soy-based chicken. So itong soy-based chicken, ang tinatawag nila sa ibang bansa ay beggar's chicken. Dahil sa sobrang simple niyang gawin at sobrang sarap ito. So unang-una, meron ako ditong chicken na leg quarters po ito. It's around 1 kilo po ito. So 1 kilo po itong chicken ko. And ang gagawin natin sa ating chicken, aasinan natin siya. So ang salt ko is 1 tablespoon of salt. Then we mix our chicken hanggat season po yung ating salt. So bakit ko inasinan ang aking chicken? Para maging tender at juicy ang aking chicken at maging malasa pa rin po yung ating chicken. So pagkatapos natin i-season yung ating chicken, gagawa na tayo ng ating braising liquid. So I have here my water, around 4 cups of water, onion, around 1 whole onion. Ilalagay ko na rin yung aking garlic, around 4 cloves of garlic. Syempre yung ating pampalasa, which is yung aking star anise, around 3 pieces of star anise. Yung aking whole peppercorn, around 1 tablespoon of whole peppercorn. Syempre, soy-based chicken nga siya, hindi mawawala yung ating soy sauce. Around 3/4 cups of soy sauce. And manamis-namis itong soy-based chicken natin, lalagay ko siya ng sugar. Around 3/4 cups of sugar. Then we mix it well. So ang gagawin po natin dito sa ating braising liquid, isi-simmer natin ito for 5 minutes hanggang kumulo po ito para ma-infuse yung flavors ng ating pampalasa. So hintayin natin ito kumulo. So after 5 minutes, tingnan nyo, kumukulo na yung ating braising liquid. At saka ilalagay na natin ating chicken. So ilagay na natin. Ayan, dahan-dahan. And maglalagay ako ng shiitake mushroom. Kung wala kang shiitake mushroom, okay na po dahil optional lang naman po ito. Ayan lang natin yan. Then, we mix it well hanggat nahalo po ng mabuti ang ating chicken. So far, sobrang simple lang gawin. At malasa na itong braising liquid natin dahil nilagyan natin siya ng star anise pati yung ating mga ibang pampalasa. And tatakpan lang natin ito at isisimmer natin ito for 45 minutes to 1 hour hanggat maluto po yung ating chicken. So after 50 minutes of simmering, let's check our chicken. So ayan, luto na po yung ating chicken at sobrang ganda ng kulay ng ating chicken at nag-render na rin po yung fat ng ating chicken. At wala na po tayong gagawin dito dahil tapos na po yung ating soy-based chicken. So, sobrang malasa ng ating soy-based chicken at sobrang dali lang gawin. So, sana may try itong recipe natin for today. And now, we are ready to plate. So, sobrang malinam ng ating soy-based chicken at makakain po itong soy-based chicken natin.